Merkado guys. Presko kayong pasayan guys oh. Yan, presko pagit kayong mga isda. Apa yung mga lumiyagan sa panaylain. Dagan kayong kapilian dari guys. O mamili sa amin guys. Ang buko na kailangan mo ganyan. Nanay tampo ka rin. Buko niya ba? Kari. Ito na. Ilang kilo? Kailangan eh. Okay. Sa kilo? Ay. Saman? Okay. Salamat sa pagkakawaan mo. Nakuha lang suyo. Salamat pa. Ilang? Salamat. At may update sa price list sila dito guys. Ayan. So, pauwi na po pala kami guys. So, magabang na kami ng sasakyan. Tara, let's go.